Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagreakan ng kanta sa Shakol mo ang gabay. Ini-request ni sa atong mga subscriber o ni siya. Okay ni. Ano siya ang ka-request. Din atong kining video nila pagreakan kay ang mukanta ni si Dudes. O pisa ni Dudes atong tanahon kung unsa ba kanindot o unsa nga version balik ka Dudes bali ba. Sige kay nakakita naman gid ko bibo ni kay nga kanta. Malingaw kay ka ani bata, grabe ka cute kayo. Okay, sige. Sa mga bago dihang wa pa subscribe na mo. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod ng mga video nga atong i-upload. Like na lang pod kay para ma-update, para ma-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakakita ni. Okay? Sige di na ta maglangay kay wa na mapud ta gihulat. Magsugod na ta. Okay. Magsugod na ta. Raka na. Pisa ning Dudes ha. Bapo kayong gitara Chino. Smelis malas Dudes oh. Paririnig sa'yo pagdating mo sa mundo. Okay. Cute kayo ba? Malayo sa gulo. Sa inosente mga mata makikita. Magkuhan magud siya sa pagkanta pa lang kay bata pa magid si Dudes yun. Bali ang pitch bali sunod na ang ilang bali sa pagtugtog bali sa instrument nila sa original bali nga sunod ubos gina kay bata pa man si Dudes. Mao di kayo madungog ang tingog o di kayo si kabuga kay si Dudes. Kay bata pa gid siya o ubos pa bali ang niya. Bali yun na yun okay. Tanaw na to kung sa chorus. Okay, mataas-taas man sa chorus, iya bang makuan? Kahimos kayo Bumawa ka lang sa aking kamay. Nang mapitasan ang ganda ng buhay. Okay. Ingatan ka di pababayaan. Katawaras ni Francis Sabay mo ko sa iyong kapaligiran. chorus. Kaluskos ng dahon, Diba? malayo sa dinig ng kahap. Diba? Dungog na kayo yung tingog. Dungog na to ang tingog ni Dudes kay nitaas naman ang pitch bali. Ang kuan sa chorus. Diba? Sakto lang kita kay bata pag is Dudes good. Bata pa bali ang iyang vocals bali ubos pa taas ang iyang range pero ang ini nga kanta bali original man ubos gina sa mga bata good pero pag sa chorus maklaro na yung tingog. Tawaras Chino. Okay. Gabas-gabas ang gitara Madarma sa'yo upang mahubog ng mundo. Okay.
Okay. Bumawa ka lamang sa aking kamay. Katawa na. Ngisi-ngisi raw. Nang matuklasan ang ganda nitong buhay. Grabe ka nindot ka pumunta na ako ni sila. Sabi ka, si Chin, si Char, tanaw. Pali, gangisi-ngisi ra. Si Chin po, sige pungisi po. Sige pungisi sa pagkuhan po. Makana sila ba nga? Una na ipisa si Doon, sige pangid. Iya po. Kining kanta na paano nga muni. Atong murag sa ilang lugar nga na kuan dito sa park ba to sa titawag ato. Nitugtog sila so mo si Dodge may ilang ipakanta o request nila si Dodge mo ipakanta nakakita ko ato sa video nila. Nindot kayo. Muna karon. Di ka di papabayaan. Sabay mo ko sa iyong kapaligiran. Kaluskus ng dahon, huni ng naibon. Malayo sa ilim ng kahapon. Maalon siya. Si Dodge. Napandang naglalaro lang maghapon. Dito ng hangin sa saring tanawin. Maligid na iyak. Kinahanglan gig-practice si Dodge kay murag di siya kagukod bali sa sa tempo bali sa ilang tugtog ba. Kay pag iyo kinahanglan pag sige practice di kanta-kantahon kay si Dodge kay maggukod pa siya. Sa magkaroon ng murma hot dan siya hangin bali. Mhm. Mhm. Gitara na ho. Kuha ka na ni Chen Gib. Kaya ang kanta sa Shackle, simple na kaya ang iyang pan. Mhm. Bumawa ka lamang sa aking kamay. Okay. Nang matuklasan ang ganda nitong buhay. Ingatan ka di papabayaan. Grabe ang bagsakan po sige. Drums ni Charo. Kaluskus ng dahon, huni ng naibon. Malayo sa dilim ng kahapon. Maalon siya sa nayon. Mga batang naglalaro lang maghapon. Okay. Hangin sa saring tanawin. Maligid na iyong tanawin. Pagkaluhan sa kanilang aagain. Paraisong inalangan ka natin. Gwapo kay jamming kini pure gini nga jamming gini kay nila gyud. Indot kita namon mao na mo bisag ako naman maka-request gyud nga kantahon na si Dodge. Mao ni pisang nga dapat ipakanta sa iya kay bibo kayo ba. Okay. Mhm. Okay. Bloopers 1. No, bloopers na to. Kaluskus ng dahon, huni ng naibon. Maligid na iyong Gilamon-lamon ang gilamon-lamon ang lyrics ay. Bloopers 2. Bumawa ka lamang sa aking kamay. Nang matuklasan ang ganda Natagak. Natagak pong drumstick ni Char. ingatan ka di Tayo na kabibo kayo. Sabi kabibo kayo nila eh. Sabi kayo. Pamilya gud nga kuan. Okay. Sabi kabibo kayo ni kanta. Atay yung pisa ni Dodge nung
bisag ako magkakuan gyud ko nga uy, pagkakita na ko ani kung magkita mi ni Dudes magtugtog na sila nga banda sila nga pamilya kintahin nga nagtugtog ako sana nga request ako kay makalingaw kay si Dudes oy cute kayo pagkakanta pa yun ang bali pagka Dudes bali ang iyang sa iyang pagkanta ubos gina kayo kabata pa man si Dudes bali ang sa pagsugod ubos magig kayo na kay ako na sa iyang vocal cord ni wa pag na develop bali sunod kinahanglan si Dudes practice og kanta then ang bali ka ng kay sa karon atong nakita nga ang pagkanta ni Dudes bali nga naggukhod bali siya o gihangak bali siya tong sa kapaspas sa kanta bali pero okay gihapon okay kay nga pagkakanta kay lisod kay nang yun nanay live good na nakita kayo mo sa ilang bloopers galipod di ba anindot kayo sunod sila Francis og si Francis may mo back up sa pagka-chorus so akong katawaan kay si Chin og si Char sige katawa ba sila kuan mao dito sige katawa sila kay sa mga bloopers bali atong nakita nga ang mga sa pila na dahil nila rehearse bali to ay aton nila na recording nani so nabuo ra gyud so atong nakita karon sa mga bloopers po nila grabe ka bibo kayo mga pamilya gyud nga kuan jamming ra gyud di ba ka-Dudes ka nagilamo-lamo ra ko at gilamo-lamo ra lyrics so si Charpod sa ikaduha nga bloopers natagak ang drums grabe ka nindot kita naon nila di ba sige comment niyo sa comment section na to kung sa inyong kasulti sa atong video karon di ba nindot ka bibo kayo sige sa mga bago diha nga nakakita sa atong video karon kung wala pa mo nakasubscribe subscribe na mo i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video kung na po tayo bagong nga i-upload i-like na lang po para i-recommend ni YouTube sa ubang mga taong wala pa nakakitaan okay sige hangtod sa sunod ini si Injans TV proud Bisaya peace out.